So good day again mga fix and welcome back to my channel. Sa channel ko nga pala gumagawa ako ng mga computer related video. So wag mo na din nakakalimutan na mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka pa sa mga ilalabas ko pa na video. So for this content mga fix, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng ISO file ng Windows 10 operating system. So let's go! So una natin gagawin mga ka-fix, click lang natin ang ating mga browser. So sa akin is si Google. Then sa search bar mga ka-fix, type lang natin is Windows 10 download. Then pagka enter natin mga ka-fix, click lang natin tong una. Then scroll lang tayo konti. Then click naman natin tong download tool now. So, pag-click natin ng download tool now, wait lang natin siya matapos. So, sa akin mga ka-fix, X ko na siya kasi tapos ko na rin siya ma-download. So, meron na akong media creation tool. So, pagtapos na natin siya i-download na, punta lang tayo or i-run lang natin yung media creation tool. So, click lang natin siya. And then mga ka-fix, pagka nag-load na siya ng ganyan, accept lang natin. So, ayan. Medyo mabagal lang. So, sa dalawang option natin mga ka-fix, click lang natin tong Create Installation Media. So, itong pangalawa. So, click lang natin is Next. Then, Next ulit. And then, click naman natin is ISO File. Then, Next ulit. So, dito mga ka-fix, i-download natin yung ISO file and isa-save. So, pili lang kayo ng file kung saan nyo siya isa-save pagkatapos ma-download. So sa akin mga ka-fix, sa documents ko siya ilalagay. Then save lang. Then pagkatapos, ayan, magda-download na siya mga ka-fix. So wait lang natin siyang matapos. And dagdag ko pa na kung mabilis yung internet nyo sa bahay and solo lang ng PC or laptop nyo yung internet, mabilis lang din siya matatapos ma-download. So ayun lang mga ka-fix. Magbabalik ako pag malapit na siya matapos. So, wait lang. So, tapos na to mga fix and na-download na natin siya. So, click lang natin yung finish. But before yun, check lang natin sa file manager kung na-save na siya. So, sa akin nasa may document and okay na siya. So, na-download naman siya ng whole. And bago matapos yung video na to na mga fix, gagawa pala ako ng video para sa bootable USB flash drive na ito yung gagamitin natin para sa pag-install ng operating system or OS. So, ayun lang for this video mga fix. Please like, comment, share, and subscribe. Again, thank you mga fix. Peace out. I'm out.